yung bagong electric fan namin. Dalaw po siya. Ayan po. Wow! Maganda po yan. Ito po si Mr. Swabe. Ewan ko po to kung sino po to. Parang po kasi babasagin po yan, o. Ayan. Ayan. Bawal na babasagin. Tara na po, diba? Ito na. Ito na po. Po, buksan na po namin. Guys, ito po yung bagong delivery na papa. Guys, ayan po yung patungan. Guys, hindi po ito gulong ng kotse. Ito po ang patungan ng ang tawag natin, yung patungan ng electric fan. Tapos po guys, yung LED na. Hindi po ito pang LED. So, ito po yung harang, si Coco Martin na naman. Ilgo po to sa Coco Martin. Yan po, yung parang nasa Coco Martin po. Tando si Coco Martin po. Guys, pinabawa na po natin. Alam mo yung parang pinapaikot na ito po yung parang pailit na no? Ikot. Baril mo malinis dito. Wow! Ang pikayo ko dito ay yung pinapaikot ang kanaka. Akala kong baril lang. Baril-baril yan. Kasi ito na po yung baril-baril yan. Piu-piu!
tingnan, isasaksak ko na po. Kung nahangin po, di sana maganda po to. Guys, maganda po ito talaga. Ano po ah? My God! Hangin po. Guys, ang ganda po niya. Sobrang sulit. Ayan po ang hangin. Ito lang po isa. Ayan po. Nabubuksan po namin ito. Magkaterno. Guys. So, ito po yung yung parang patuan niya. Ito po yung isang yung patuan ng electric fan. So, ito nga po yan. Tingnan niyo pa, pinapaikot ko ito. Parang hahawin din niya. Mataas ko na po. yung dalawang electric fan. Sobrang hangin po. Sobrang ganda. Kung gusto nga lang ng ganyan, ito po. Ito po sa kusina yung isa. Dito naman po yung isa. So, sobrang ganda po. Habang nagigilis po ako, ano pa ako, mag-electric.
po. Guys, sobrang sarap po. Sobrang lamig na po sa bahay namin. Ano yung mga lilipad po? Lilipad. Ang nakanto kami na tingnan ang tawag ng kapatid. Kaya mo sa Kita niyo? Kita niyo? May matik bayo. Nakatambol na ko. Satay na ko. Guys, ang pahad ko ba pa ng ganun? Ay, hindi ko na naiitas yung star. Ako yung idol ko si Coco Martin. Ayan, kita niyo si Coco Martin. Aba, idol ko yan. Baka... Guys, ito si Coco Martin yung idol ko natin. Saan na to eh? Oo. Pilipino. Pwede na electric pa namin si Coco Martin. Sobrang idol ko po yan. Guys, so nagpapala na po ako. Yung mga likod ko, alis na. Yun po. So, bye-bye. Mag-like po kayo, tsaka mag-comment, at tsaka mag-comment below, at tsaka mag-bell po kayo sa notification. Bye-bye!